ba ini sa Mandarit? Ano si? Masakay lang doon, no? Sige, makikitap ka na pagkan. Magpera ba sa akin ito? Ayan guys, sabi na sa San Jose Noon Sama sa Klubong pala. Sakyan ako dito ng Mandarit. Dito na ako ngayon sa Madison area. Tatawid tayo ng kalsada. Ayan. Kanilang simbahan nila. Tara. Tingnan natin. Guys, yung simbahan nila Takdahilo Parish Madison Park Hill. The giant view ko guys. Ma'am, din niya sa meeting sa agriculture. Josephine? Asa? Josephine ano? Diyan? Okay, thank you. Okay, thank you, ma'am. Turn right daw. Diretso tayo guys. Let's turn right.
Tapos mga sir sa DA. Hi, hi. Paghay nila. Yan o. Sa padera. Iba na pagkain. Buscam? Tres. Namin dito. Wow. May telepono. Yan. TV. Aircon. Apat na higaan. CR guys, CR. CR isa. Dalawa.